So ayun, kababangon ko lang galing higaan ko kasi kuya to kagabi. Kasama ko to. Yan, kasama. Kasi wala akong magawa eh. Ano bang dapat gawin natin? Diba? Hindi man tayo makalabas dahil nasa quarantine, diba? Kaya yung gagawin natin ngayon, is Milo Dalgona. Napanood ko lang to sa isang YouTuber na kasi parang bago sa sa paningin ko na Milo Dalgona. Yung ginagawa ko lang kasi last month is yung coffee Dalgona. Kaya gagawin ko ngayon. Tsaka ako lang mag-isa kasi wala si Rhea ngayon. Hindi kami makapagkita dahil sa sa quarantine. Pero gagawin ko yung lahat para mas mapaganda tong video na to at sana magustuhan nyo. At ito na nga, kung bago lang kayo sa aming channel, please like and subscribe na. And click nyo lang yung notification bell para lagi kayo updated sa aming video. Kaya let's go, tara na. Pero magbibihis muna ako, hintayin nyo ako. At yun na nga guys, at nakabihis na ako ngayon. Tara na't simulan natin kasi medyo mainit na dito. At tingnan nyo na kung ano yung mga ingredients na gagamitin natin para makagawa ng Milo Dalgona. Kaya let's watch this. So guys, ito yung mga kailangan natin gawin para makagawa ng Milo Dalgona. Meron tayo ditong Milo, birch tree, 3 tablespoons of sugar, egg, at meron tayo ditong wire whisk. So ito yung unang gagawin natin. Maglalagay tayo ng 2 tablespoons of hot water dito sa may sugar. Pag sakaling kulang pa, additional lang to. Maglalagay pa kayo. Nakadepende pa din sa inyo. Maglagay kayo kahit isang piraso. Tunakin muna natin. Tsaka natin to ilagay yung Milo. So guys, nag-edit ako ngayon. May disclaimer lang ako sa inyo. Hindi nyo kailangan ng ganong karaming asukal. Optional lang yung asukal na yun. Pero kung gusto nyo lagyan ng asukal, pwede naman din. Pero hindi naman ganong karami. Kasi yung Milo, hindi talaga nilalagay ng asukal yan. Kaya yun. Mix nyo lang ng mix yung pinagsamang sugar tsaka yung Milo. Hanggang sa maging thick yung texture ng Milo pati yung sugar. Yan lang, tuloy-tuloy lang wala na makita na bobo na Milo. Ayan na. Ito yung tuloy-tuloy lang. Mix lang ng mix. Okay, yung next naman na gagawin natin is i-mix natin yung egg white. Hiniwalay ko na yung egg white sa may egg yolk para mas mabilis tayo Tsaka hindi ko na din naipakita sa inyo. Okay, start na tayo. Mix mo lang mix. Nakita nyo, tignan nyo. Bumubula-bula na siya. Ito kasi talaga yung magiging dalgona natin. Medyo nakakangawit na. Pero tuloy pa din. Ayan, tignan nyo, makikita nyo. Medyo nag-aano na siya po-foam. Pero kailangan natin ma-achieve yung pinaka-foamy na foamy talaga. Mix lang ng mix. Yan, malapit na.
Okay, ito yung sunod na gagawin nyo. Yung egg white, imimix nyo lang siya ng imimix para maging foamy. Yan. Siguro pwede na yan. Tapos tsaka natin ito ilagay. Ilalagay na natin yung Milo na ginawa natin kanina. Ayan, ilagay ko na yung Milo. Haluin lang natin. Ayan, tapos mix na natin ulit. Ayan, nakikita nyo. Parang ang sarap na tignan. Ayan. Ngayon yung pinakadalgawan natin. Okay, ito na yung next na gagawin nyo. Timplan nyo na yung birch tree. Tapos maglagay kayo ng mga cube ice. Tapos pagtapos nyan, lagay nyo na tong ginawa nyong Milo Dalgona. Yum! At yun na nga guys, dito na natin tatapusin ang ating video. At kung may naitulong ako sa'yo gamit yung video na to, please like and subscribe na. At click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa video namin. 1, 2, Bye bye.